Pag-amyenda naman po sa vape ordinance ng Dagupan City, suportado po ng SK Federation. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Ipinahayag ng Sangguniang Kabataan Federation ng Dagupan City ang kanilang suporta sa panukalang pag-amyenda ng Vape Ordinance na tinalakay sa Vape Ordinance Committee hearing noong Biyernes. Sa panayam ng IFM Dagupan, inilahad ng SK Federation ang hangaring higpitan ng regulasyon sa paggamit at pagbebenta ng vape at iba pang produktong may nicotine at non-nicotine partikular para sa mga kabataan. Ang reason din po bakit po nating mas pinapaigting ang ordinansang ito dahil marami rin po tayong naririnig ng mga issues sa mga kabataan na kahit sino-sino na lang po ay nakakagamit, nakakabili, at yun po ang iniiwasan po natin at yun po ang main reason why we should pass this ordinance at yun po ay ang pag-regulate at hindi po pag-ban sa ating pong mga vape products and nicotine products. Ayon po sa SK Federation, napapansin nila ang pagdami ng kabataang gumagamit ng vape kabilang ng mga insidenteng umano'y pagdadala ng vape sa loob ng paaralan. Dahil dito, iginit nila ang pangangailangan ng mas mahigpit na patakaran upang maprotektahan ang kalusugan ng kabataan. Sa kasalukuyan, patuloy pang tinatalakay ang panukalang pag-amyenda sa vape ordinance ng lungsod. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tataka, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.